Ang programang ito ay inihatid sa inyo ng Reyes Barbecue. Nagmumula sa Presidential Communications Operations Office, kasama ang Philippine Information Agency, Philippines News Agency, Philippine Broadcasting Service, Radyo ng Bayan, IBC, at Telebisyon ng Bayan. Narito ang Radyovisyon. Unang-una sa hanay ng balitaan dito sa Radyovisyon, Pangulong Aquino biyaheng Indonesia para dumalo sa Bali Democracy Forum na pamumunuan ni Indonesian President Susilo Yudhoyono. Apat na district directors ng NCRPO sinibak sa pwesto. Magdalaan ng pondo para sa mga food packs ng mga evacuees bunsod ng pag-aalboroto ng Bulkang Mayon, inaprubahan na. DSWD magsasagawa naman ng food caravan patungong Albay. Office of the Ombudsman, sinimulan na ang lifestyle check kay PNP Chief Alan Purisima. Purisima, inihayag na hindi nito kukwestiyonin ang kautusan. Malacañang, wala pang natatanggap na impormasyon hinggil sa posibleng pagtaas ng pamasahe sa MRT. Pagpapabuti ng sistema at serbisyo ng mass transport, tiniyak. At Climate Change Commission, nanawagan na maghanda sa epekto ng tagtuyot na maaaring pumasok sa huling tatlong buwan ng 2014. Isang makabuluhan, mapayapa, masaganang umaga ng Huwebes, mga kaibigan. Oktubre 9, 2014, sa isa na namang edisyon ng ating Radyo Vision, Media ng Bayan. Sana kayo naroon, samahan po ninyo kami sa kabuuan ng ating pagtatanghal ngayong beautiful Thursday morning. Of course, kaagapay ko pa rin ang aking muse ng television. Okay, good morning, Vivian. Yes, good morning, Ka Francis. Magandang umaga, mga kababayan. Samahan niyo po kami sa paghahatid sa inyo ng mga pinakamaiinit na balita sa loob at labas ng bansa sa susunod na isang oras. Dito lang sa Radyo Vision. Ako po si Vivian Gulia. At syempre pa ang inyong kaagapay, Francis Cansino. Good morning sa inyong lahat dyan. Well, Vivian, isa sa mga napagtutuunan ng pansin at maraming ang sumusubaybay, itong mga maiinit na isyong politikal, pero tayo ay hindi tayo hihipo. Ayokong humipo ng mga isyong politikal, lalo na yung mga paninira, kabi-kabilaan dyan, paggiba, pagbabato ng mga putik for that matter. Aba, yes, talagang ayaw natin yan. Gusto nating ihatid sa ating mga listeners and viewers nationwide sa ating Radyo Vision yung mga kapakipakinabang na mga bagay. Right. Ayan, medyo katulad nung dagdag na sentimo na naman para sa kuryente, masakit man, pero it's reality. Wala na tayong magagawa. Kaya nga, mga household, ihanda nyo na at keep your belt tights. Na ito na naman, belt tightening na naman tayo, Vivian. Di na tayo makahinga sa sobrang higpit ng belt natin, Ka Francis. Pero kailangan na naman nating magtipid. Right. Eh, mabuti ka, slim ka, madali kang mag-tighten ng belt. Eh, paano yung mga nakbo? Anyway, good news naman tayo. Good news mo naman, okay. Ang ating vegan sa Ilocos Sur ay nakasama po sa 14 Wonder Cities of the World. Wala ba kayong mga kamay para ika nga eh, another feather on the shoulder of the Philippines, ha? Kinikilala tayo talaga dyan sa mga beautiful spots. Walang kaduda-duda yan, no? At tayo naman talagang natutuwa sapagkat mismong tayo ay kumikilala. Dapat mauna tayong kumilala sa ating mga wonderful places in the Philippines. Right, talaga yan ang bansa natin, ano, Ka Francis. Pero ipaalala lang natin sa ating mga tagapakinig na tuloy-tuloy po sana ang inyong suporta. Kasi mula dito sa 14 Wonder Cities, kailangan nilang i-trim down pa sa 7. Right. So, bisitahin nyo lang po yung new 7 Wonder Cities at iboto po ninyo ang vegan Ilocos Sur. Okay, at this point, mga kaibigan, babalikan natin ang ating studio with Jarina Aluzuegro para sa ating mga balita. Jarina, good morning! Good morning.
Maraming salamat Francis and Vivian. Magandang umaga sa inyo at magandang umaga man sa Pilipinas. Ngayon po ay kasam ng Oktubre sa taong 2014. Narito na po ang mga balitang nakalap ng media ng bayan. Una sa ating mga balita, sinimulan na ng Office of the Ombudsman ang lifestyle check kay PNP Chief Alan Purisima. Ayon po kay Ombudsman Conchita Carpio Morales, binubusisi na ng ahensya ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ng PNP Chief maging ang mga miyembro ng pamilya nito. Otomatiko manong sakop ng lifestyle check ang mga miyembro ng pamilya. Kaugnay nito, sinabi ng Ombudsman, walang deadline sa isasagawang investigasyon at tiniyak na minamadali ang proseso. Kabilang si PNP Chief Purisima sa mga una opisyal na isasailalim sa lifestyle check ng pinagsamang puwersa ng DILG, National Police Commission, Office of the Ombudsman at BIR. Hindi naman ko-questionin ni PNP Chief Alan Purisima ang Office of the Ombudsman sakaling maglabas ito ng suspension order kaugnay ng kinakarap na kasong plunder. Ang detalya sa ulat ni Alvin Baltazar. Handang tumaliba si PNP Chief General Alan Purisima sa anumang magiging kautusan ng Ombudsman kaugnay ng isinambatidong kasong plunder ng VACC at Coalition of Filipino Workers. Ayon sa bagong talagang Office of the Chief PNP Spokesperson na si Senior Superintendent Robert Po, kahit naman sinong pulis o opisyal ng gobyerno ay walang magagawa kundi ang sumunod sa Ombudsman, subdulang umabot pa ang pasya nito sa suspension kontra sa isang akusado. Asahan ayon kay Po na walang pagtangging makikita sa panig ng Chief PNP sakali mang magpasya ang nasabing fiscal body ng pamahalaan na mag-issue ng suspension order laban dito. O maski sinong pulis or maski sinong tauhan ng gobyerno na kung sila ay naatasan o nautusan ng kapag-gobyerno, lalo ng Ombudsman, na sila ay sinasabing ikaw ay suspended, wala namang tatanggi. We will abide by any legal orders, especially by the Ombudsman. Hindi rin anya papalag ang Chief PNP kung magsama man ang mga eksperto ang Ombudsman na sisiyasat sa bahay ni General Alan Purisima sa Nueva Ecija bilang bahagi ng ginagawang pagsilip nito sa kasong plunder na inihain sa kanya. Kung pagpapasyahan man daw ng Ombudsman na ikasaang ocular inspection sa pag-aari ni General Purisima, tiyak naman umanong welcome ito sa GPNP upang madetermina na rin kung mansyon ba talaga o typical na bahay ang property nito sa San Leonardo, Nueva Ecija. The GPNP's lifestyle being scrutinized now and with the investigation being conducted by the Ombudsman, I think if the Ombudsman says that there have to be an ocular inspection, I think he cannot do away with that. And I think the Chief PNP will really welcome that, especially coming from the Ombudsman, just to really make it a point that what he's saying, after all, that it's not a mansion, will be proven. Una na rin lumabas sa balita ang umano'y ginawa ng pagsilip ng ilang tauhan ng Ombudsman sa bahay ng Chief PNP sa San Leonardo, Kamakalawa. Ang araw nang ipinasilip sa media ang bahay ni Purisima. Pero ayon kay PNP PIO Chief Senior Superintendent Wilben Mayor, bahala na ang mga kinauukulan kung may mga taga-ombudsman ba talaga nang araw nang isinagawa ang media visit. I would rather give it to the lawyers to answer the questions. Kasi yung PIO doon, gaya namin, kayo ang kasama ko doon, my job is to court you and lead you to the house of the Chief PNP. Para sa Telebisyon ng Bayan, Alvin Baltazar. Wala pang natatanggap na impormasyon ng Malacañang hinggil sa posibleng pagtataas sa sigit sa pasahe sa MRT. Magkagayunman, ipinaliwanag din ni Secretary Lacerda na mahalaga rin na mas mapabuti pa ang serbisyo dito. Sa pamamagitan po yan ng maayos na maintenance at pagbili ng mga bagong kagamitan. May government subsidy kasi ang gobyerno sa MRT na dapat rin mailagay sa iba pang anti-poverty program ng pamahalaan. Kasunod nito, muli iginiit ng Malacañang na patuloy naman ang pagsisikap ng pamahalaan na isaayos ang sistema at serbisyo ng mass transport. We'll wait kung kailan talagang itataas. So we don't have any information as to that, no. Pero yun talaga yung concern, matagal na nang napag-aralan yung situation sa MRT, LRT. There is really a need to remember the statement of the President dati na the taxes are being used to subsidize only a portion, taxes collected all over the country. We use a part of that to subsidize the MRT ridership. So you've got
you've got taxes collected from Cebu, Visayas, Mindanao, or from the balance of Luzon who don't enjoy that. So we recognize that we need to also lower that so that the money that should go to the subsidy, we can use that for poverty alleviation intervention or the other social programs. We're balancing the interest. We're balancing the use of the money collected from the countrymen, and we believe that the taxes collected should be applied equitably to all our countrymen. Kaugnay naman ng pagdiriwang ngayong Oktubre ng National Children's Month ay inilunsad na rin ngayong buwan ang programang Child Friendly Philippines. Bukod dito ay binigyang diin din sa nasabing launching ang pagbibigay halaga sa isang ligtas na komunidad. Si Dina Pagibita ng ating tagapagbalita. Higit pa sa proteksyon sa kanilang mga karapatan ang nararapat na ibigay sa mga itinuturing na pag-asa ng bayan. Lalo't higit sila ang pinaniniwala ang magiging sagot sa inaasam na pag-unlad ng sariling bayan. Dahil dito, may mabigat na dahilan upang pag-ibayuhin ang proteksyon ng mga kabataan laban sa mapagsamantalang lipunan. Kasunod ng pagdiriwang ngayong buwan ng National Children's Month, inilunsad din ang Child Friendly Philippines ng DSWD, DepEd, DILG, DOH, DOLE, DA at DOJ sa ilalim ng Council of the Welfare of Children. Dito palalakasin ang kaalaman ng bawat lokal na pamahalaan mula barangay hanggang sa mga munisipalidad kaugnay ng pangangailangan ng mga kabataan, gaya ng edukasyon, kalusugan at pakikiisa nito sa komunidad. Naniniwala tayo na yung true sense of caring for children at protection of children sa baba ng gagaling, ano? From the barangay to the city to municipality. So, sa ilalim ng Child Friendly Philippines, sa ilalim ang mga LGU sa bansa sa annual mandatory audit. Natutukoy kung gaano kahanda ang mga lokal na pamahalaan sa pagtugon sa mga pangangailangan ng mga kabataan sa lugar. Kung makakapasa sa audit, itataas sila sa Seal of Child Friendly Local Governance, kung saan posibleng makatanggap ng insentibo at parangal ang mga LGU. Matapos nito, makakasama naman ang mga pumasa sa Presidential Award for the Child-Friendly Municipalities and Cities, ang pinakamataas na parangal para sa mga LGU na nagsusulong ng karapatan para sa mga kabataan. Ang nasabing estratehiya ay paraan umano para mahikayat ang mga LGU na bigyang halaga ang kakayahan at pagtibayin ang mga karapatan ng kabataan. Samantala, naniniwala rin ang kagawaran ng edukasyon na nararapat na pakinggan ang tinig at saloobi ng mga kabataan. Hindi lang gagawa ng programa na ang nag-isip ay matanda. Kailangan kahit sa conceptualization ng mga programa natin, sana tanungin natin yung bata. Kailangan nating pakinggan ano yung kanilang mga sinasabi, ano yung mga inputs nila, no? Kasama na yan dun sa mga infrastructure na ating tinatayo, no? So halimbawa, sabi ko nga sa mga entablado, kailangan meron tayong mga podium na yung mga bata pwedeng gamitin siya, no? Yung ating mga toilets, no, kailangan ding tingnan natin yan, kasi minsan meron tayong urinal o kaya mga faucet na masyadong mataas, hindi kayang abutin ng mga bata, no? Sa naitalang 40% ng populasyon ng mga kabataan sa bansa, marahil dapat ngang makita ng bawat isa ang importansya ng kayang gawin ng mga kabataan para sa bayan. Para sa Telebisyon ng Bayan, ako si Dina Pagibitan. Sa ibang mga balita, nagbigay abiso naman ngayon ang Climate Change Commission patungkol sa napipintong pagpasok ng El Nino. Posible wano kasi maramdaman ang epekto ng tagtuyot sa huling tatlong buwan ng 2014. Ang detalye sa ulat ni Joey Sam Dalumpines ng PIA Davao. Nananawagan sa mga lokal na pamahalaan sa Mindanao si Climate Change Commission Secretary Mary Ann Lucille Sering na pag-aralan ang pagtatanim ng iba't ibang uri ng halaman at ayusin ang pagkukunan ng tubig para patuloy na mabuhay sa kabila ng pagbabago ng panahon. Sinabi ni Sering na nagkasundo ang komisyon at ang Department of Interior and Local Government na isama ang mga gawain ukol sa pagbabago ng panahon sa kanilang gastusin batay sa local budget alinsunod sa Joint Memorandum Circular 2014-1 na may petsang August 7, 2014 na permado ni Budget Secretary Florencio Abad. Sinabi ni Sering na maaaring paghandaan ng mga lokal na pamahalaan ang tagtuyot dulot ng El Nino phenomenon na tinantya na papasok sa huling tatlong buwan ng 2014. Anya, ang crop diversification sa Tugigaraw ay nakatulong upang maibsan ang epekto ng tagtuyot, pahiwating na maaaring gawin dito ng ibang mga lokal na pamahalaan ng bansa. Maaari rin anyang gamitin ang tagtuyot ng panahon upang hawiin ang mga nakabarang bagay sa mga daluyan ng tubig patungo sa mga hydropower plants upang lalong gagana ang mga ito. Mahigit 800 mga mag-aaral at guro ang sumama sa inilunsad na Greeneration,
isang information campaign para sa mga kabataan sa University of Immaculate Conception dito sa Davao noong Sabado na naglalayong mas mapalago pa ang kaalaman ng mga kabataan sa epekto ng pagbabago ng panahon. Really surprised at how we were received, no? Na the students are really interested. Most of them find the issue still very new. They've heard about climate change, but they're now really able to understand what it's all about. It's not about fearing it now. What we wanted to share as a take-off, as a message here in the Greeneration, na dili angay kahadlukan ng climate change. Para sa Telebisyon ng Bayan, Joey Sam Dalumpires ng Philippine Information Agency Davao Region nag-uulat. At yan po ang mga may init na balita hanggang sa mga oras na ito. Mamaya po ay makakasama natin si Julius Isamburon para sa pinakahuling balita at sitwasyon ng trapiko sa Kamaynilaan. Pero sa ngayon, balik muna tayo kina Francis at Vivian sa Radyo ng Bayan Studio. Thank you very much mula kay Jarina sa ating... Well, siya nga pala, bago tayo lumaon ng lumaon, Vivian, yung ating hotline, yung ating service line para sa kapakanan ng ating mga listeners and viewers nationwide, sapagkat alam mo, matama silang sumusubaybay sa lahat ng mga pinakakawalan nating mahalagang mga informasyon. Mm-hmm. Okay, ang ating service line... 0922-358-2679. Mag-text lamang po kayo para sa inyong mga komento at kung mayroon po kayong mga gustong ipabate. At mamaya mayroon tayong special guest. Kung gusto nilang magtanong sa ating special guest, pwede rin po. Ulitin ko lang ha, 0922-358-2679. But don't forget to write your name and your addresses, please. Yan lang ang pakiusap natin. But anyway, tuloy-tuloy na tayo at alam mo, siyempre... nalulungkot ako at marami rin ang malulungkot. Mm-hmm. Dahil yung mga tumatangkilik ng ating mga light rail transit system, mukhang meron yatang pagbabanta na naman, Diyos mio, perdones de amor, ng mga pagdaragdag sa pasahe. Naku po. Ang sabi nila kagad, alam mo kung anong komento? Ano? Hindi bale, dagdag pasahe, basta't maganda serbisyo. Ayun, ang ano na naman nila. Naku po, ewan ko. Pag-ibayuin daw muna ang serbisyo bago magdagdag ng pasahe. Mm-hmm. Anong opinion mo dito, Vivian? Alam mo, naiintindihan ko itong hinaing ng ating mga kababayan. Ano? Kasi kung maayos naman ang serbisyo, maluwag naman sa loob natin ang magbayad. Pero kung halimbawa, ang haba ng pila bago pumasok dun sa tren, matatagalan pa sila, tapos dadagdagan pa ng singil, parang ang sakit sa loob naman ang ganun. Lalo nga sakit sa loob pag nadiskaril pa yung tren. Ayun na nakasakay ka. Ayun na, masalo. Bababa ka na naman sa LRT. Maglalakad ka na malayo, maghahanap ka ng sasakyan. Paano kung umuulan at baha? Perwisyo. Yo. Okay, so nakahanda na ba ang ating mga provincial stations para sa kanilang pababahagi sa araw na ito? Regional Report. Dumako muna tayo sa Albay. Sino mang tamaan daw ng usok mula sa Bulkang Mayon ay mamamatay dahil sa sobrang init nito. Makakasama natin si Nancy Mediavillo, Nancy Konektado ka, Diyos Marhay na aga sa imo. Diyos Marhay na aga, Vivian, at kasamang Francis sa mga tagapakinig natin sa buong kapuluan. Isang malakas na pagputok ang tinutumbok ng Bulkang Mayon dahil sa patuloy na pamamaga ng katawan nito. Iniulat ni Dr. Wind Sevilla na maga ang katawan ng bulkan ng 17 milimetro kung saan sa nakalipas na isang linggo nakapagtala ito ng 4.21 millimeters. Samantalang bago ang resultang nabanggit, una nang nakapag-record ang feedbox ng pamamagang 3 milimetro sa buong paligid ng bulkan. Sinabi ni Sevilla, you can just imagine in a span of almost 1 week, tumaas ang pamamaga ng bulkan ng 4.21 millimeters. There is an indication that the magma is continuously ascending to its crater. Ayon pa sa opisyal, kung pagsasama-samahin ang pangangapal ng katawan ng bulkan, sa nakalipas na 2 linggo, mahigit na sa 17 milimetro ang naging pagtaas nito. Maalalang noong 2009, nang malapit nang pumutok ang bulkan, nakapagtala ang seabox ng pamamaga ng katawan nitong 20 milimetro ay kay Engineer Ed Villacote, ang chief ng geodetic team ng seabox na dumating sa Albay. Subalit sinabi ni Dr. Sevilla, mahirap sabihing kamukha ito noong 2001 eruption sapagkat iba-iba at walang pattern ang Bulkang Mayon.
Ipinaliwanag pa ni Sevilla, ang pamamaga ng katawan ng bulkan ay depende sa kung gaano karami ang magma na maakyat sa bunganga nito. Ukol naman sa pagbulusok ng sulfur dioxide emission, kanya binanggit na barado ang bunganga at patuloy itong nag-iipon ng lakas na maaring pagmulan ng malakas na pagputok. Sinabi ni Sevilla ang pagputok sa bulkan ay labanan ng pwersa na umaakyat na magma at bigat ng lava dome. Kaugnay nito, mahigpit pa rin ang babala ng Seabox na huwag pumasok sa 6-kilometer radius permanent danger zone at extended 7 to 8 kilometers sa southeast portion nito. Mula po dito sa Radyo ng Bayan Albay, ito po si Nancy Mediavillo, nag-uulat. Maraming salamat, Nancy Mediavillo, at mag-ingat kayo dyan. Okay, puntahan natin ang Radyo ng Bayan, Borongan Eastern Samar. Wala nang atrasan. Borongan Airport, magbubukas na para sa commercial flights. With Ruth Abunda. Ruth, maayong aga. Konektado ka. Maupay nga aga, Pilipinas. Yan nga ang magandang balita mula kay Borongan City Mayor Maria Fe Abunda patungkol sa pagbubukas ng Borongan Airport para sa pinakahihintay na commercial flights, Borongan Manila at vice versa. Ayon kay Mayor Abunda, sigurado na ang maiden flight ng SkyJet Airlines sa darating na Oktubre 29. Ito ang masayang ibinalita ng alkalde pagkatapos ng matagumpay na negosasyon ng nagkaisang Borongan LGU, Congressman Ben Evardone at Governor Conrado Nicart Jr. sa SkyJet Airlines. Kasalukuyan namang nagpapatuloy ang pagsasaayos sa nasabing local airport bilang preparasyon para sa nasabing commercial flights. Sa katunayan, naglaan ng 130 million pesos na pondo ang Department of Transportation and Communication, DOTC, mula sa 2015 budget nito para sa pagsasaayos ng Borongan City Airport. Ayon kay Roberto Anacta, Officer in Charge ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP sa Borongan City Airport, ang nasabing pondo ay gagamitin sa konstruksyon ng pagpapahaba ng runway, parking area at iba pang infrastruktura ng nasabing paliparan. Sa kasalukuyan, patuloy naman ang pagkongkreto ng access road at pagsasaayos ng bako ng airport mula sa 15 milyong pisong na unang ipinalabas ng DOTC. Para sa Radyo Vision, Ruth Abunda ng Borongan Eastern Samar, Media ng Bayan. Thank you very, very much, Ruth. Tuloy-tuloy tayo, mga kaibigan, sa pagtanggap natin ng ilang pang mga provincial reports. Yes, Vivian. Dumako naman tayo sa Davao City. Mahigit 50 miyembro ng NPA sumuko sa pamahalaan ng Davao City kahapon. Magbabalita sa atin si Peng Alinio. Maayong buntag, Peng. Konektado ka. Maayong buntag, Vivian. At Francis, una ang kalagayan ng trapiko. Normal pa yan ang takbo ng trapiko sa mga oras ito. Inaasahan ang pagsikip ng traffic sa malalapit sa paaralan bandang alas 7 ng umaga. Samantalang maganda pa rin ang sinag ng araw kanina at inaasahan ng isang maganda maghapon sa lungsod ng Davao. Hinalap kay Davao City Mayor Rodrigo Duterte Miyerkules ng hapon ang may 51 mga dating miyembro ng New People's Army o NPA sa Grand Mensing Hotel. Mismo kay Colonel Harold Braceros, commanding officer ng 10th or 3rd Infantry Brigade, sumuko ang mga lumads o indigenous peoples na dari ang sumasabi sa NPA sa may Pakibato District ng Sud ng Davao. Ayon kay Colonel Cairog Alberto, commanding officer ng Task Force Davao, na karamihan ng mga sumuko ay mataga Pakibato District na dati ng pinamumugaran ng NPA kung saan naging ang mga masa doon ay sawana sa umunoy pananakot ng NPA sa kanila. Ang mga sumukong dating NPA ay mabibigyan o nabigyan ng tiglabing 15,000 piso mula sa Comprehensive Local Integration Program ng pamahalaan. Sabay ng panawagan ng militar na magbalik loob na sa pamahalaan at mamuhay ng normal, kapiling ang kanilang mga mahal sa buhay. Paalala naman ni Duterte sa mga sumukong dating rebelde na ang kanilang salaping natanggap ay gamitin nila sa maayos na pangkabuhayan at mamuhay ng normal sa kapatagan. Para sa Bisyon ng Bayan o Radyo Bisyon, Peng Alinio, Davao City, Media ng Bayan. Maraming salamat, Peng Alinio ng Davao. Tuloy-tuloy tayo, mga kaibigan, at puntahan natin ang Radyo ng Bayan, Cagayan de Oro with Romy Capinpuya na kung saan. Ibabalita, TESDA Secretary Joel Villanueva, pangungunahan ng job fair at shoot for your dreams sa Cagayan de Oro.
Romy, maayong buntag sa imo. Konektado ka. Ang ganyang plan, inaasahan na dadagsain ng mahigit sa 2,000 mga individual na mga naghahanap ng trabaho ang isa sa gawang job fair ngayong araw dito sa City Hall sa lungsod ng Cagayan de Oro. Ito ang tinatawag na Team Trabaho Job Fair na pangungunahan ni TESDA Secretary General Joel Villanueva at Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno. Napagalaman na mahigit sa 2,000 mga aplikante ang makipagsapalaran na makahanap ng trabaho ngayong araw. Samantala, bukod sa job fair, isang basketball exhibition game na tinaguriang Shoot for Your Dreams ang isa sa gawa mamayang hapon dito sa Xavier University Gymnasium. At maglalaro si Secretary Villanueva kasama kanyang team na mga PBA legends katulad ni Alvin Patrimonio at marami pang iba. Layunin naman ito na mabigyan ng inspirasyon ang kabataan, lalo na mga out-of-school youth na magsusumika para makapagtapos ng pag-aaral, lalo na sa technical vocational courses ng TESDA. Para sa Radyo Vision, Romy Capinpuyan, Cagayan de Oro, Media ng Bayan. Thank you very much, Romy Capinpuyan, Radyo ng Bayan, Cagayan de Oro City, Vivian. Okay. Meron ka na naman bang nasulyapan? Oh, mga malungkot, masaya, o nakaligalig na mga balita? Medyo masayang balita naman. Good. Para sa ating thank you, kababayang Pilipino. Ano? Itong bagyong Ompong lumihis, most likely daw na hindi apektuhan ang ating bansa. Salamat sa Diyos. Ano, salamat. Dahil ito'y super duper bagyo na naman daw. Lumihis. Kasi may mga natatanaw na mga ayaw makita sa Pilipinas. Okay, kaya lumihis siya. Effective siguro yung pagdadasal ng ating mga kababayan. That's it. Okay. Oy, tsaka pala, mamaya, may sorpresa tayo sa ating mga listeners and viewers nationwide. Oy, huwag kayong bibiti, huwag kayong pipikit, ha? Lend me your ears, sapagkat napakahalaga ng pakakawala naming pakikipagtalastasan sa isa na namang ahensya ng ating pamahalaan. That will come later. Intay-intay lang po pag may time. Samantala, Vivian! At para sa mga katututok lang, paalala lang po, mapapanood nyo rin ang Radyo Vision mamayang alas 12 ng tanghali sa IBC Channel 13. Right! Samantala, ang oras natin, buses sa Philippine Standard Time, 6:26 na po ng umaga. Alamin natin ang pinakahuling lagay ng trafiko mula sa ating kasamang si Julius de Samburon. Julius, magandang umaga. Magandang umaga, Vivian. Magandang umaga, Ka Francis. Magandang umaga, Metro Manila. Silipin na po natin ang pinakahuling sitwasyon ng trafiko. Sa hatid po yan ng MMDA Traffic Metro Base. Unahin po natin ang bahagi po ng EDSA Pituazon, lungsod po ng Quezon. Magiging moderate to heavy na po ito pong southbound lane natin, kung saan po yan po yung mga sasakyan na tutungo sa mga lungsod ng Makati, Pasay at ng Paranaque. Unti-unti na rin po tumataas ang volume ng mga sasakyan. Sa may bahagi po ng northbound, yan po yung mga sasakyan patungo naman sa North Avenue at Muñoz at ilang pang panig ng lungsod ng Quezon, kung saan ito naman pong area ng ating service road. Yan po ang papasok po ng Araneta Center sa Cubao. Magiging maluwag po yan at passable para sa ating mga motorista. O sa mga tagapakinig natin, ito, EDSA Ortigas flyover naman, magiging maluwag pa rin po ito pong southbound lane natin. Yan po yung mga sasakyan patungo naman ang area ng South Luzon Expressway. Sa mga oras na ito ay magiging maluwag at tuloy-tuloy yan para sa ating mga kababayan. Gayun din po ito pong northbound lane natin, pabalik po ng area ng EDSA White Plains at ng Pituazon. Maging po ito pong gitnang bahagi natin na patungo naman ng Lanuza at ng Meralco. Lipat tayo ngayon, alternatibong daan, C5 Green Meadows, nagkakaroon na po ng unting paghinto o yung pong pagkaroon ng mga yung stop natin dyan po sa may bahagi po ng northbound. Yan po yung pabalik po ng Tandansora dahil po sa stop and go signal kung saan po nakahimpil yung mga sasakyan natin. Napakaliwa naman po dyan po sa may bahagi po ng C5 Green Meadows. Pero ito pong southbound lane natin, yan po yung mga patungo ng C5 Endesitas at ng Market. Magiging tuloy-tuloy po yan at wala pa namang inaasahang malausad pagong na daloy ng mga sasakyan.
Okay, panghuli natin ito pong C3 A Bonifacio sa mga oras pong ito. Ito po mga sasakyan po na umaandar na po. Yan po yung kagagaling po ng Araneta Avenue at ng Quezon Avenue. Yung mga sasakyan natin dyan, yan po yung mga patungo ng 5th Avenue sa lungsod po ng Caloocan. Magiging tuloy-tuloy po at wala pa namang inaasahan na daloy ng mga sasakyan. Pero yung mga galing po ng North Luzon Expressway na nakahimpil po ngayon sa mga oras na ito, ay yan po yung mga patungo po ng area ng lungsod ng Maynila, particular na po dyan sa may Sampaloc area kung saan po magiging tuloy-tuloy po yan once na nag-go yung ating stop and go signal. Yung mga sasakyan po natin sa may bahagi po, yung mga galing po ng lungsod ng Caloocan at pakaliwa dito po sa may A. Bonifacio o kaya po yung padiretso naman ng area ng Araneta Avenue ay magiging tuloy-tuloy po yan hanggang sa mga oras na ito. Ngayon pong araw po ng Webes, meron po tayong ipinapatupad na number coding scheme. Ito pong number 7 at 8. Iwas po lamang kayo sa lungsod ng Las Piñas at na Makati dahil whole day silang nagpapatupad ng number coding scheme. At syempre, mamaya pong alas 10 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon ang ating pong number coding. Kaya sa mga kababayan po natin, ingat-ingat pag may time at huwag pong pairali ng init ng ulo sa ating pagmaneho. Maging maingat po tayo ngayong pong araw na ito. Yan muna ang latest sa ating Silip Kalsada dito sa Radyo Bisyon. Balik tayo kina Francis at Vivian dyan sa Radyo ng Bayan. Maraming salamat, Julius Disamburon at Ka Francis. Aba, maraming nagte-text. Ayan, ang ating pong service line 0922-358-2679. But don't forget to write your name and your addresses. Simulan muna. Yes, buksan na natin itong ating aparador. Aparador ng message center. Go ahead. Oo, meron tayong mga medyo galit na citizens dahil dyan sa pagtaas ng LRT na nagbabadyang pagtaas ng singil sa pamasahe sa LRT at MRT na binalita natin kanina. Sila ay sina Cesar Corpus at sabi niya, pinalitan mo na daw yung partner mo si Joe, Ka Francis. Hindi po ako ang may kasalanan. Wala po akong alam dyan. Okay, pero this is a new segment. This is a new program. Radyo Vision. Talagang kinakailangan po base sa management eh. Yung muse naman ng PTB4. At syempre, makakasama mo rin naman si Miss Jo before this before, show. Yes. Huwag po kayong mag-alala. Huwag kayong malulungkot. Yes. Paganda ng paganda ang aking mga nakakatandem din. At pabata ng pabata kasi ibinabagay sa akin na, na matanda kontra bata. Syempre. Para may chemistry. Okay, go. Okay, may mga nagpapabate din si Irvin ng Surigao City at si Clint ng Albay. Maganda raw ang panahon sa Albay ngayon. Magandang umaga po sa inyo at salamat sa panonood ng Radyo Bisyon. Yeah. At meron din nagpapabate si Cherry ng Kamsur. Children's Month daw ngayon, meron siya ibinahaging quote, "Children are the only hope for our future, pero tayo daw ang nagde-decide kung ano magiging future nila based sa ating training sa kanila." Naku naman. Okay, salamat po sa lahat ng patuloy na nagtataguyod, sumusubaybay sa ating Radyo Vision on a beautiful Thursday. Samantala, bago pa tayo dumako sa bahagi paroon, paalala muna mula sa inyong himpilan. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng PhilHealth, your partner in health. Libreng check-up? Buhay Pinoy yan! Servisyong disente? Buhay Pinoy talaga yan. Masasayang puntahan? Buhay Pinoy nga yan. Mataas na kita? Buhay Pinoy sabi yan eh. Manood na kasi ng Buhay Pinoy. Panalo ka pa. Tuwing Sabado, alas 10 ng umaga. Dito lang sa People's Television. Mga kamarino, tayo na't maglayag. Mas kilalanin pa ang industriya ng marina at ang mga Pilipinong mandaraga. Kasama sila Admiral Eduardo Santos at Marichal Yao sa kauna-unahang programang pangmarino, ang Yan ang Marino, tuwing Sabado, alas 11 ng umaga. Answer is away! Sa telebisyon ng bayan. Kaibigan at
Bagamat alam kong kayo'y sabik na doon sa pinakawala nating paanyaya kanina na today, Thursday, meron tayong espesyal na panauhin. At siyempre, makikipagtalastasan tayo at magpaparating tayo ng mga dagdag kabatiran, dagdag kaalaman, napakahalagang mga impormasyon mula sa isa sa mga lead agencies ng ating pamahalaan, ang kumikilos ng tahimik. Okay. Nasasabik silang lahat. Yes. Gusto niyo malaman kung sino? Mamaya na, secret! Narito na po ang ating panahon. But before introducing our guest for today, Vivian, paandarin na muna natin yung ating regional report. Unahin na natin ang radyo ng Bayan Kalbayog with BJ Beso na ayon sa kanya, 157 barangay ng Kalbayog handa na para sa Synchronized Barangay Assembly sa darating na Linggo, October 12. BJ, maayong aga, konektado ka. Maraming salamat. Handa na ang mga barangay dito sa lungsod ng Kalbayog para sa Synchronized Barangay Assembly sa darating na Linggo, October 12. Ayon kay DILG Kalbayog City Director Zeno Llarinas, sa Barangay Assembly nagkakaroon ng panahon ang barangay officials na ipaalam ang kanilang nagawa at sa panig ng mamamayan, panahon rin nilang maipahayag ang kanilang reklamo at suhestyon para sa ikakaganda ng kanilang barangay. Napapag-usapan rin dito ang kalikasan, edukasyon, kalusugan, basura, druga at iba pa. Idinagdag ni Llarinas na ang Synchronized Barangay Assembly ay karaniwang ipinapatupad tuwing ika-4 na Sabado ng buwan ng Marso at Oktobre. Pero ngayong Oktobre ito ay nataon sa araw ng Linggo. Dito sa Kalbayog, isasagawa ang Alay Lakad 2014 sa parehong pit sa Oktobre at 12 bilang hudyat ng mga gawain para sa Charter Day celebration ng lungsod. Hello, hello. Pero ayon kay Llarinas, hindi ito makakaapekto sa Barangay Assembly dahil ang Alay Lakad ay gaganapin alas 4 ng madaling araw. Para sa Radyo Bisyon, BJ Beso, Kalbayog City, Media ng Bayan. Thank you very much, BJ! Samantala, alamin naman natin ang pinakahuling balita mula sa Lucena, mula kay Dick Cantos. Dick, konektado ka. Nabigay ng 853 units ng handheld radios at 182 base radios si Quezon 2nd District Congressman Vicente Alcala sa 168 barangays na nasasakupan ito. 5 handheld VHF radios at unit na mother base radio sa bawat barangay ang ipinamigay sa mga bayan ng Sariaya, Candelaria, Chaong, Dolores at San Antonio at sa lungsod ng Lucena. Ayon kay Congressman Alcala, ang 5 VHF radios sa barangay ay gagamitin ng barangay police habang ang mother base ay ilalagay sa barangay hall bilang pangsuporta sa kampanya laban sa krimen. Ang bawat unit ay mayroon direktang contact sa kanilang police stations at fire stations. Maliban sa mga barangay, ang bawat police station at fire station sa distrito kasama ang Quezon Provincial Public Safety Company na nakabase sa Candelaria, Quezon ay pinagkalooban din ng unit ng base radio na kumpleto ng accessories. Sinabi pa ni Congressman Alcala, brainchild ni Quezon Provincial Public Safety Company Commander Superintendent Ranceri Vasco ang pamimigay ng radio sa barangay para makatulong sa pagpapalaganap o sa pagsugpo ng krimen, lalo na sa mga nakamotorsiklo. Para sa Radyo Bisyon, Dick Quasay Cantos, Lucena City, Media ng Bayan. Maraming salamat, Dick Cantos. Tuloy-tuloy tayo, Radyo ng Bayan Naga. Alamin natin, lubog na baha sa 5 bayan ng Camarines Sur, dala ng ulan. Camarines Sur PDRRMC agad nagbigay ng tulong pinansyal at mga damit ay padadala ng local government units Naga para sa mga evacuees ng Bulkang Mayon. Pax Rengalota, Pax, maray na aga sa imo. Konektado ka. Okay, tuloy tayo mga kaibigan. Wala ang Radyo ng Bayan Naga. Wala si Pax. Ano nangyari kay Pax? Okay. Ay, naku, kumawala sa linya. Vivian, go! Okay lang yan kasi ngayon makakasama natin ang isang espesyal na panauhin. Ipapakilala ko na muna siya, Francis. Sige, ako'y sabik na rin sapagkat gusto kong marinig mula sa kanya talagang inaabangang informasyon. Yes, mula sa Department of Agrarian Reform, si Secretary Virgilio de los Reyes. Magandang umaga po, Secretary, at salamat sa inyong magpapaunlak sa aming imbitasyon. Magandang umaga po sa inyong lahat. Okay.
Ako na ang unang mag okay, go Francis. Magtatanong kay Secretary. Secretary, kamusta na po sa mga pagkakataong ito? Ano na ang mga prioridad na ipinatutupad at isinusulong ng inyong tanggapan para sa kapakanan ng mga ng ating nasa agraryo? Well, ang batayang prinsipyo po na ating pinatutupad ay sa isang bayan, mas mabuti kung ang pag-aari ng lupain ay buhaghag o nakakalat sa mas nakakaraming tao. Mm-hmm. Sapagkat sa mga nakaraang siglo, nakita natin na pag ang lupa ay naroon sa kamay ng ilan, palagi po nagkakagulo at sigalot sa ating lipunan. Mm-hmm. Kaya ang pinatutupad po ng Department of Agrarian Reform ay ipatupad ng Comprehensive Agrarian Reform Program. At ang natitira pong lupain na dapat nating ipamahagi sa larangan ng Department of Agrarian Reform ay humigit kumulang ng mga 726,000 hectares pa. Malaki-laki pa ho, mm-hmm. pero ang napamahagi na ho natin ay malaki-laki na rin. Humigit kumulang ng mga almost 5 million hectares nationwide. So, sa makatawid, yung 726,000 hectares natin, yun po ang gross, kung tawagin natin, gross amount. Okay. Sapagkat, hanggat hindi natin sinasabi sa may-ari ng lupa na yung lupa niya ay covered, syempre, hindi naman siya magsasabi na ito dapat mong tanggalin sa lupang kukover mo. So, gross po yun. Okay. Pero dyan po sa tinatayang mahigit na 726,000 hectares na yan, ilan po ang ika nga ay maaaring maging beneficiaryo? Well, sa ratio po at na 2 hectares per beneficiary, mga 350,000 persons. Mm-hmm. Pero ang tansya ko po doon mas mababa. Siguro okay. Mga 200 to 250,000 or even less. Sapagkat maraming pag ito yung gross amount natin, nakasama pa rito yung mga lupain na hindi dapat makover sapagkat ng mga nakaraang panahon, mukhang pinalaki ng palalaki yung balanse. Ayun. Mm. Uh-huh. Secretary, I understand, in-extend po ng ating Kongreso ang inyong panahon para po maipamigay itong mga lupaing ito. Sapat na po ba yung hanggang June 30, 2016 para maipamigay itong more than 700,000 hectares? Well, ang sa 700,000 plus hectares po na yon, ang pinasa po sa ng Senado, hindi po pinapasa sa lower house, ay yung pagpapalawig ng panahon upang magpadala ng notice of coverage. Mm-hmm. Sapagkat yung pong umiiral na batas sa kasalukuyan ay nagpumapayag o nag-uutos pa nga na kung may kaso na nag-umpisa na, kumbaga sinabihan na yung may-ari ng lupa, covered yung lupa mo, at dumating yung June 30, 2014, hindi pa tapos, pwede mo pang ituloy. So, ito pong natitirang dalawang, well, hindi na dalawang taon, isang taon, walong buwan at kung ilang araw, ay ang tansya ko po, may matitira tayo mga 50 hanggang 100,000 hektarya na ito yung tinatawag natin may mga problema ang lupain. Pero okay. Ito pong mga susunod na dalawang taon, palagay ko po sapat na. Pero sa inyo pong pakiramdam, Secretary, yun naman pong mga naku-cover sa ilalim ng komprehensibong reformang agraryo na mga nagmamay-ari, kamusta po ang damdamin nila? Well, are they more than willing to participate in this project, in this endeavor? Kasi talagang kailangan. Well, simple lang po naman ang aking pananaw dyan. Kumbaga, dalawang salin ng magulang mo ang nagsaka sa isang lupa na dati-rate namumuwisan siya o kaya meron siyang sweldo. After 30, 40, 50 years, two generations, binigyan ka ng asset na lupa. Ayun. Okay. So, karakaraka pa lang, dun agad, meron ka na agad asset na pwede mong gamitin at bungkalin upang iyong pagyabungin. Ano nagiging problema natin? At ito, hindi naman ako taong na paligoy-ligoy o kung saan sa papatago-tago. Mm. Ang punto ko dyan, pagka pinamigay natin yung lupa, dapat natin tulungan ng pamahalaan para makabangon yung magsasaka. Okay. Ngayon, karaniwan, ang tinitinilang natin sa paglalatag ng support services, kung tawagin natin, ay Department of Agrarian Reform. Mm-hmm. Pero nakakalimutan natin, malaki ang papel ng Department of Agriculture. Right. Kung ang support services budget namin ay 1/50th. Ng budget ng Department of Agriculture. So magkatulong yung dalawang sangay na yan upang pagandahin ang kabuhayan ng ating mga magsasaka. Secretary, nabanggit niyo na rin lang po kanina yung pagtulong dito sa ating mga magsasaka na ma-cultivate yung kanila pong land. Ano po ba yung mga programa ng Department of Agrarian Reform para po matulungan naman sila? Well, ang palagi pong ginagawa, sinasabi ng mga ilang ekonomista, ay nun daw biniyak at ginayat-gayat natin ang lupa, nawala yung economies of scale sa agrikultura. Ibig yun ang economies of scale, kung sama-sama natin gagawin, mas makakabili tayo na mas mura, mas makakapagbenta tayo na mas mahal. Mm-hmm.
Kaya ang aming tinutukoy ay ganito. Ang sinasabi namin, hindi porket ginayat-gayat mo yung lupa, nawawala yung sama-sama o yung economies of scale. Kaya ang ating katugunan doon ay palakasin natin ang mga samahan ng mga iba't ibang magsasaka. Mm-hmm. So, doon tayo nakatutok sa pag-uorganisa ng mga magsasaka upang sila ay mapapumuran lang kanilang inputs at mapataas nila ang kanilang outputs. Ayun, kinakailangan they will form themselves into cooperatives, associations, and federation para mas maganda ang kanilang magiging legal representations with the agencies of the government, particular sa DA at sa Department of Agrarian Reform. Kinakailangan palakasin nila kanila rin sarili, Secretary. Oh, pero sa akin, primarily, hindi pa nga sa gobyerno ang kang benepisyo pagka sila ay nag-organize. Mm-hmm. Yun lamang pagsabay-sabay nila at pagsama-samang pag-utang. Kumbaga sa land bank. No. Mas madali pagka grupo. Pangalawa, ah, yes. Mas madaling makakuha ng mas mababang presyo ng pestisidyo at saka pataba pagka sama-sama niyong binili. Kumbaga man ay bultuhan. Mm-hmm. Ganon din naman pagka nagbenta ka. Pagka nagbenta ka ng isang sakong palay, eti mahal yung gastusin kasi yung bibili sa'yo, pupuntahan palayan mo sa kamalig mo, ilalabas. Samantala kung sama-sama kayo sa isang kamalig, pwede kayo kumuha ng mas mataas na presyo. So, ang pangunahin natin dahilan, kaya natin pinagsasama-sama ang inihikayat na magsama-sama ang magsasaka, ay upang mas mapaganda ang kanilang negosyo. Now, medyo babalikwas lang ako ng tanong, Mr. Secretary. Yung pong mga nabiyayaan na ng Certificate of Land Ownership, nabigyan na ng mga awards, yung mga CLOAs na tinatawag, Vivian, kamusta na po ang kanilang pagyayaman doon sa mga nakamta nilang benepisyaryo? Well, sa mga pag-aaral po ng mga dalubhasa natin naging matagumpay po sa iba't-ibang lugar, ang lumalabas, doon nga pa lang, sa pagkakabigay mo ng lupa, umaangat agad, mas maganda ang kanilang kabuhayan kesa doon sa wala. Malaking bagay. Pero ito ang isa natin dapat tandaan. Mm-hmm. Napakalaki ng ating populasyon. Kulang ang ating lupa. So sa makatuwid, mas marami tayong magsasaka na walang lupa kaysa dun sa mayroon. Sapagkat ang palaging iniisip ng mga taga-Kamaynilaan o mga nado sa mga poblasyon, pagka tatapos mo ang agrarian reform program, lahat na magsasaka may lupa. Ang katotohanan po niyan, halos sa ikatlo ng ating populasyon ay nasa agriculture. Yes. Pero hindi natin kayang bigyan ng lupa lahat yun. So sa makatuwid, hindi lang pamimahagi ng lupa ang susi para maiangat natin ang mga tao sa kahirapan. Kailangan tulungan din sila na ma-cultivate o mapagyaman pa ang kanilang lupain, hindi ba, Secretary? Pero mamaya, aabangan natin para sa ikalawang bahagdan ng ating panayam kung ano nga ba ang mga ginagawang proyekto nitong Department of Agrarian Reform para matulungan ang ating mga kababayang magsasaka. Babalik po tayo sa ikalawang bahagdan ng ating pakikipagtalastasan with the good Secretary makalipas ang ilang paalala. Magiging mata at boses ng mga maliliit na tao. Tulungan niyo ako pa rin. Pangarap na yun. Due to insistent popular demand, the nationwide online amateur video competition is extended until October 31. Pangarap.ph. Kaya may pagkakataon ka pang ipadala ang inspiring mong video essay. Makita ito sa telebisyon at magwagi ng papremyo. Inspirasyong hatid ng kabataang Pilipino mula sa inyong telebisyon ng bayan. May mga paksang pangkalusugan na pangkaraniwan, madaling maunawaan. Pero may mga bagay din na dapat mas maintindihan. Kailangan ng malalim na paliwanagan. Kaya naman, kumonsulta na sa mga doktor ng bayan, Doktora Dara Chavez at ASEC Eric Tayag. Paliliwanagin ang isip mo tuwing Sabado dahil laging The Doctor is in.
ang mga benepisyo at programa ng GSIS para sa 1.7 million nitong miyembro at pensyonado. Pag-uusapan sa loob ng isang oras. Kasama sila GSIS VP Marge Jorillo at Manager Bo Sanchez. GSIS Members Hour. Sa ating probinsya, sa Tuguegarao City, apat na resolusyon inihabol ng Tuguegarao City Peace and Order Council na maipasa bilang kasagutan sa tumataas na krimen sa lungsod. Teresa Campos, magandang umaga, konektado ka. Magandang umaga, tama yan sa special meeting ng City Peace and Order Council. Sinabi ni Tuguegarao City Mayor Engelbert Carona na siya ring chairman ng CPOC. Ang apat na resolusyon na ito na iniahabol nilang maaprubahan ay ang realignment sa natitirang Peace and Order budget ng pamalampang lungsod na nagkakahalaga ng 2 milyong piso upang maibigay sa pangailangan ngayon ng Tuguegarao City BLD ang karagdagang puwersa ng pulis para sa Tuguegarao na maaaring magmula sa Cagayan Police Provincial Office at sa Police Regional Office 2, ang pagkakaroon ng konkretong plan of action ng PNP Tuguegarao bilang kasagutan sa manangyayaring krimen sa syudad at ang paggawa ng medium at long-term peace and order plan para sa lungsod. Sinabi ni Mayor Carona na ang kawalan ng peace and order plan ng syudad ang pinakarason kung bakit sunod-sunod ang nagaganap na krimen sa Tuguegarao at ang pinakahuli nga ay ang 2 kaso ng pagpatay sa loob lamang ng isang araw kaya kina Georgie Tong, ang political officer ni 3rd District Representative Randy Ting at ang negosyanteng si Andy Chua ay sa alkalde kung makakagawa ng konkretong plano hinggil sa kapayapaan at kayusan ng lungsod, maiaakma rin ang makina ng mga kinaukulan ang kalamang pagkilos na hakbang kasama na ang kinakailangang pondo. Para sa Radyo Bisyon, Teresa Campos, Tuguegarao City, media ng bayan. Maraming salamat, Teresa Campos at mga kaibigan. Kasama pa rin po natin ngayong umaga dito sa Radyo Bisyon, ang Secretary ng Department of Agrarian Reform, si Secretary Virgilio de los Reyes. At ihahabol ko ito. Ito napakahalaga, Vivian. Meron tayong text mula dito sa Apalit, Pampanga kay Connor Singh Manlapas. Secretary, if you want mine. Ka-Francis, Vivian, yung ibang recipient ng lupa na isanlana at yung iba naman na ibenta na. Ang dahilan, mahina ang kita, malaki ang gastos, nababaon lang sila sa utang dahil kulang din ang ayuda ng galing sa kagawaran, sir. Okay. Unang-una, yung sinasabi, galing sa kagawaran. So, ibig sabihin siguro kagawaran ng dan, ano? Apo, apo. Pero tulad nga na sinasabi ko kanina, dalawa ang, actually apat ang ahensya ng pamahalaan na nasa pagtulong sa agrikultura, sa kan. Ang LGU, ang pangunahin, right, Department of Agriculture, Department of Agrarian Reform, at saka Department of Trade and Industry. Pero tugunan ko lang yung issue na nagbebenta at nagsasanla. Una, sa batas mismo, walang pinagbabawal na after 10 years, pwede niyang ibenta. Kasi, after 10 years? After 10 years. Kasi okay. Una-una, hindi ibig sabihin sa CARP na pag binigay sa'yo yung lupa, hindi ka pwede magbago ng buhay. Ibig sabihin, para pag binigyan ka ng trabaho, hindi ka pwedeng umalis. Kasi yun ay slavery kung tawagin. So may option ang maghasa ka talaga that after 10 years, if he wants to leave, pwedeng umalis. Okay. Pangalawa, yung issue ng paghasanla, theoretically, sa batas, walang bawal sa paghasanla. Ang bawal ay yung pag-foreclose at ang mag-foreclose ng lupain ay magkakaroon ng lupa ng lampas ng 5 hectares. Mm-hmm. Pero balikan natin yung tanong ni Ka-Francis. Ang unang tanong niya ay kulang yung ayuda ng pamahalaan. Kaya, yung imbes na magsaka siya, nagkakaroon lang siyang utang, he decides to sell out. Uh-huh. Unang-una, that's an option that he makes. That's an option that he makes that is perfectly allowed. Now, number two, yung ayuda ng pamahalaan ay hindi lang sapat na hindi sapat talaga ang tanggap natin yon. Mm-hmm. Kaya nga sinasabi natin, hindi rin naman kaya ng pamahalaan at tulungan bawat isa, kaya mas mahalaga at mas mabuti na magsama-sama sila sa isang organisasyon mm-hmm. para mas madali lang ma-access yung tulong ng pamahalaan. Pero sa akin, hindi tulong ng pamahalaan eh. Ang palaging hinahabon natin, mas madaling ma-access ng grupo ng maghasaka ang mababang presyo at mas mataas na presyo ng pag-ibenta kung magsasama-sama sila. Kung ipagpapatuloy natin yung dating pagkakahiwa-hiwalay ng mga magsasaka, mm-hmm. na kanya-kanyang pilapil yung sinasaka, mm-hmm.
at nag-aasa na may darating na binhi na libre, pesticidyon libre at assured price, hindi na po mangyayari yun. Kasi nahirati na yung ating mga magsasaka sa dole out system eh. Wala ho, kasi pagka ngayon, oras na magbigay, wala. Pag medyo naatraso o hindi na ibigay, sisi kagad, pamahalaan na kagad. Yun ang mabigat. Ho, ang hirap po sa subsidy, pagka pure subsidy, oras na inumpisa mo, mahirap putulin. Wala hong pinagkaiba yan sa anak natin na minsan 30 anyos na sa ating panakaasa. Okay, Vivian. Panghuling katanungan na lamang, ano, Secretary. Siyempre, kahit na hindi natin maibibigay lahat ng pangangailangan ng ating mga magsasaka, meron ding mga programa ang Department of Agrarian Reform to improve yung capability ng ating mga magsasaka. Ano po ba itong tinatawag na ARCSES? Well, ito po ay may ilang components. Ang pinakamahalagang component po nito ay yung mga tulong upang palakasin yung kanilang organisasyon. Pangalawa yung equipment, pangatlo yung credit. Mm-hmm. So itong credit na to ay hindi DAR ang nagsasabi kung sino pautangin o hindi, kundi ito'y land bank. Ang problema natin, hindi natin problema yung perang ipauutang. Ang nagiging problema natin sa sasakahan ay kung paano ma-access ng magsasaka yung uutangin. Yes. Mm-hmm. So para ma-access ng organisasyon yung uutangin sa land bank, tinutulungan ng department upang mag-organize sila, ayusin yung papeles nila, ayusin kung paano nila papadaluyin yung pera at mahalaga, paano nila lilikumin yung bayad. At so far, sa ating Agayan Production Credit Program, umaabot tayo ng 90% plus ang repayment rate, which is a lot higher than the other credit programs. Why? Sapagkat malakas yung organisasyon. So yung mga organisasyon na willing magsama-sama, we can lend out up to 40 to 60,000 pesos per hectare for production loans. Ngayon, pag pinagsama-sama yung 40, 60, nako. Bumili ka ng fertilizer na sabay-sabay sa 100 hektarya. Yung nabibili mo ng 1,200 dati, baka kaya mo bilhin ng 1,100, 1,000 per sack. So may kita ka na agad ng 200. Right. May tipid ka ng 200. Pag pinagsama-sama mo yung benta mo ron, at sabay-sabay mong kinaltas yung pinautang, binigay mo yung binili mo ng fertilizer, mas malaki-laki kita. So ang punto ko, hindi lang sa accessing ng gobyerno, kundi doon sa mismong negosyo ng magsaka, mas nakabubuti kung nagsasama-sama. Nako, nakalulungkot mga kaibigan, ano? Dahilan sa we are running out of material time, eh hindi na natin masyadong aabalahin si Secretary. Pero sana maimbita natin ulit. Sana, Secretary, magkaroon sana na ikalawang pagkakataon dahil napakarami pa naming gustong malaman mula sa Department of Agrarian Reform. Salamat po. Thank you very much po. More power to you. Maraming salamat. Samantala, puntahan natin ang ating forecasting center ng pag-asa para sa ating lagay ng panahon with Jesse Pasco. Jesse, good morning. Konektado ka. Good morning din sa inyo dyan, Francis, at good morning, Pilipinas, mga kababayan. Narito na po ang latest sa lagay ng panahon. Kaugnay po kay Bagyong Ompong, yan po ay nasa 940 kilometers east-southeast ng Calayan, Cagayan. Taglay pa rin po nito ang lakas ng hangin na nasa 215 kilometers per hour at ang gustiness po niya papalo naman sa 250 kilometers per hour. Patuloy po ang kilos nito north-northwest sa bilis po na 99 kilometers per hour. At ayon nga po sa PAGASA, by Saturday morning ay inaasahan na nga po na nasa labas na ng ating area of responsibility itong si Bagyong Ompong. Samantala, sa loob po ng bansa na natin patuloy ang pag-iral ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ dito po yan sa May Mindanao. Yan po ay magpapaulan hindi lamang sa Mindanao, kasama rin po ang Metro Manila, Mimaropa, Calabar Zone, ganun din po ang Bicol Region, kasama rin po ang buong Visayas. Samantala, para po sa Cagayan, Cagayan Valley at ganun din po no, sa CAR, asahan po dyan ang mga mahina hanggang sa katamtamang pag-unan, dulot naman po yan ng amihan. At para po sa natitirang bahagi pa ng Luzon, asahan lamang natin yung partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers and thunderstorms, lalo na po sa hapon o gabi. Generally po, makakaranas tayo ng mga pag-ulan sa mga susunod na oras, kaya huwag na lamang kalilimutan ang pagdadala ng payong. At yan muna ang latest mula dito sa PAGASA DUSD, manatiling nakatutok sa Panahon TV, kung saan walang pinipiling panahon ang pagbibigay impormasyon. Ako po ang inyong nakasama, ang inyong weather buddy Jesse Basco, na nagsasabing walang dadaig sa taong may alam at laging handa. Balik sa inyo dyan sa Radyo ng Bayan, Francis at Vivian. Jesse Basco. At natunghayan po ninyo mga kaibigan ang mga pinakahuling balita sa iba't ibang sulok ng Pilipinas. Kasama po natin sa PTV Studio sina Charina Luzuegro at Julius Disamburon. Yes, maraming salamat. And Julius,
At ako po, si Vivian Gulia. Sana po ay magsama-sama tayong muli bukas, alas 6 hanggang alas 7 ng umaga dito lang sa Radyo Vision. At ang inyo pong kaagapay, Francis Cansino, nag-iwan ng isang mapayapa. Masagana, magandang umaga. Pagpalain tayong lahat ng dakilang lumika hanggang bukas sa muli. God bless. Naway nabusog namin kayo sa mga balita at impormasyon na aming handog ngayong umaga. Ako po si Zarina Luzuegro. Ito po mga balitang nakalat ng media ng bayan. Ako naman po si Julius de Sambron. Makita-kita tayo muli bukas dito lamang sa programang pinagsalib ang radyo at telebisyon. Ito ang Radyo Vision. Ang programang ito ay inihatid sa inyo ng Reyes Barbecue.